Yung leaders mo na 4, ano yun, nakabook na rin ng ticket? Nakabook na yung kaming 4 coach, yung bali 6 na pupunta diyan, yung 2 pa parang mag-book pa lang sila, pero yung 4 is nakabook na kami. Okay. So nandito na rin si Ma'am Aida, si Ma'am Evelyn, si Ma'am Gia, si Coach Kuya Jim, si Ma'am Lisa, andito na rin. Ma'am Lisa, comment naman dyan sa Norway ba to? Summer pa ba dyan, Ma'am Lisa? Malamig kasi dyan pag hindi summer eh. Marie, Rolando, Sir Rolando, okay. Anong team ka ba, Sir Rolando? Parang ano to eh, sa kay Coach Dimi Sibuan. Mahal po kasi shipping kung konti lang ang order. Tama yan, Ma'am Marian, ang medyo mahal yung shipping. Meron ako Japan eh, si Ma'am Chids Kobayashi. Medyo mahal yung product. Kung may ano sila dito, may tawag nito. Meron silang tinatawag na relatives, pwede nyo po pwede nyo po padala na lang yung product dito kung gusto po nila. Okay. So, Ma'am Nini, let's start. Pwede ka ba mag-lead ng prayer o ako na? Under kay Coach Ace po pala si Coach Rolando. Salamat, Coach Rolando, ha. Okay, you can pray na, Ma'am Nini. Lead the prayer, please. Okay po. Let us put ourselves in the holy presence of God, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ama naming kapangyarihan, Lord God, we thank you, Lord, for all the blessings you have given to each and every one of us. We thank you, Lord, for this great day, for the gift of life, and also, Lord, for the protection. We thank you, Lord. And Lord, we offer to you tonight our podcast, Lord, that this will become a successful one, O God. And we ask your guidance, O God, through your Holy Spirit to give us more wisdom and knowledge, O Lord, that this will become a successful, Lord, and let all the participants here inside the Zoom, O God, that they will internalize what we are going to discuss. Recording in progress. Lord, we can do nothing without you, God. So we claim your promise, Lord, that 2 or 3 gather in your, you are in the midst of us. So even, Lord, we are very far from each other, but we believe in your presence, of God, right now. So Lord, we thank you for your loving presence. We thank you, Lord, for everything, your wisdom and knowledge you impart with us, oh God. And also, Lord, we offer to you, Lord, our company, Seacrest Company, our CEO, founder, and top leaders and coaches, oh God, and all the affiliates here, member in Seacrest, oh God, na ipanalangin mo lahat, Lord, kaming lahat, O God, na siksik, liglig at umaapaw, O God. So we thank you again, O God, and we lift this up to you, Father God, through your Son, Jesus Christ, our Lord, and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Spirit. Okay. Amen, amen, amen. So, shout out ulit sa mga andito na, no? At least mapalad yung mga nag-a-attend ng mga ganito palagi. You know what, guys, no? Sa mga negosyong ganito dapat talaga participative ka para kang lalong maging successful. Alam nyo, guys, no? Minsan ka lang umattend, hindi mo pa yan makuha. Pangalawang pag-attend mo, medyo memorize mo na ng konti yung product marketing plan. Pangatlong pag-attend nyo po, guys, kabisado mo na yan, expert ka na. Pang-4 na attend o pang-5, guys, no? Ano pa lang, pagbuka pa lang ng bibig ko, alam nyo na kung anong sasabihin ko. Kaya dapat, guys, uma-attend kayo sa mga trainings na ganito dahil napaka-importante ito. At ito lang as my experience, bakit ba matagal ka na dito sa Seacrest, umabot ka na ng 1 buwan, 2, bakit ba wala kang napapasali? Yan minsan ang tanong sa mga sarili. Bakit ba walang napapasali? No? Alam nyo, guys, bakit walang napapasali? Sa totoo lang, number 1, hindi mo alam kung paano mag-present ng Seacrest. Di mo alam kung paano yung marketing plan niya.
sabihin or ipaliwanag sa iyong office mate. Dahil guys, pag alam niyo yung marketing plan, no? Malamang kahit sino yung nasa tabi mo, pwede mo paliwanagan, pwede mo kaagad latagan ng secret, kapitbahay mo, ka-office mate mo, or kakilala mo, or kahit yung prospect mo talaga, nasadya mo na prospect talaga na puntahan. Yan guys ang number 1. Bakit hindi sila nakapagpa-join pa? Bakit? Walang alam sa marketing plan. Kung meron mang alam, 50% lang o 30% kaya takot. Number 2, wala din alam sa product minsan. Guys, napakadali ng product. Andyan yung label niya, andyan yung mga sa paliwanag sa product sa ating website. Kaya minsan guys, nagtataka, ba't walang mapapasok? Paano makapagpa-join? Hindi nga alam yung marketing plan. Hindi alam paano mag-explain sa katabi. So that's the number 1 basic, guys. Know the marketing plan, know the product, and know your company. Kapag meron ka niyan, hindi ako maniwala na hindi po kayo makapagpa-join, no? Napaka-imposible naman kung hindi kayo makapagpa-join sa ganong estado ng inyong knowledge na about sa Seacrest. So yun guys, no? Know the marketing plan. Mag-practice ka mag-isa guys. Mag-drawing ka. Memorizein mo, wala nang kopya-kopya. Ano ba una? Dropshipping. Ilang porsyento makukuha? Ano bang dropshipping? Pangalawa, ano bang fast start? Pangatlo, ano bang subscription? And so on and so forth. Guys, pag alam nyo kasi yan, kahit sinong Poncio Pilato pwede nyong presentahan. Kaya minsan nagtataka, walang mapapasok. Hindi nga memorize yung marketing plan. Memorizein mo yan para tuloy-tuloy yung iyong tinatawag na business dito kasi prospecting yung business natin dito. And without much further ado, Ma'am Nini, no, pinapapasok ko lang si Sir yung pangatlo nating kasama dito, si Coach. Andito na ba? Na umuulan kasi pero papasok siya. O parang andito na yata, no? But anyway, Ma'am Nini, no? So, magpakilala muna kayo and then may tanong na ako sa iyo, Ma'am Nini, ha? Isusunod na lang natin si Sir Amor, si Engineer Amor susunod na daw, no? After nito. So, Ma'am Nini, dito kay Seacrest, ano po kasi kung ano ka na executive director ka na di ba? Ano po ba ang mga challenges na na-experience mo along the way sa paghataw ng Seacrest business mo? So ano yung mga napagdaanan mo na medyo challenging para sa iyo dito kay Seacrest? Okay, Ma'am Nini, take it away. Maraming salamat sa tanong mo. Una sa lahat po, sa hindi pa nakakilala sa akin, ako po ay si Nini Tulipas. Nandito po ako sa Cebu. At dati po akong empleyado for 10 years. Dati po akong empleyado for 22 years. Then, after that, nag-resign ako. Then, nag-join ako ng isang MLM company. Tapos, na-stop ako doon yung during the pandemic. Then, naghanap ako ng ibang pagkakitaan through sa online kasi nandito na lang ako sa bahay. Tapos, yung nakita ko yung isang subscription company, which is international, pero hindi ako nagtagal doon kasi nakita ko si Seacrest. Mas gusto ko dito. Kaya dito na ako nakafocus ngayon kay Seacrest. Then, may dalawa akong anak. Tapos, may asawa ko din. Member din siya dito kay Seacrest. At kaming dalawa nagtulungan dito sa ginagawang negosyo natin dito sa Seacrest. So, yun lang ang aking little background. Then, ma-share ko lang ano bang mga na-experience ko or mga na-encounter na mga challenges in doing the Seacrest business. Ay una lang po is hindi maiwasan natin yung rejection. Kasi sa akin, yung nag-involve ako ng mga ganitong negosyo, bali agent of rejection, maraming rejection na ma-encounter natin. Pero sa rejection para sa akin is
hindi ito hadlang nga parang mag-stop ako sa negosyo kasi parang every time na ma-reject ako, parang na-energize or na-boost ko na mas lalo kong gagawin ang negosyo. Kasi parang mapakita ko sa kanila na yung decision ko, yung pinili ko na gagawin ko ito is tama. Para ma-prove ko sa kanila na dito is totoo pala ang ginagawa ko, may resulta tayo dito in future. Kaya normal lang sa akin yung rejection at hindi ko na lang yan pinagbigyan ng pansin ba na mare-reject next na lang yung ina-apply ko yung learnings sa training na coach na is W3 Samuel join Samuel not so what next yun lang ang aking yung gina-apply ko siguro di pa time sa kanila na mag-join basta ako yung sa akin is the more ako nakafocus sa goal ko yun ang isa sa mga bali yung strong na pinaghugutan ko ba. Then pangalawa is yung financial needs sa family ko. Isa yun sa mga challenges na bali yung nakita ko in doing the business kasi sa ngayon sa totoo lang sa family ko yung financial status namin ay hindi pa ganoon ka stable. Kaya kailangan fokusan ko dito si Secrets para magkaroon kami sa family ng financial stability at saka makatulong din sa kapwa. Yes. Kaya malaking tulong dito si Secrets kasi para sa akin si Secrets ay isang blessings na naka-join ako dito sa company. Then at sa marami namang mga opportunity diyan sa labas pero yung pinili ko si Secrets parang dito lang ko nakita na malaking posible dito may financial freedom tayo ditong lahat at kaya dito ako nag-decide na i-full time ko si Secrets so yun lang ang aking mga challenges o mga na-encounter ko na may mga rejection at saka yung financial needs yun ang bali the more akong na-encourage to do the business na parang paghugutan ko talaga yung mga sitwasyon namin ba para makuha ko yung pangarap ko sa buhay na makatulong sa family ko at sa iba pang mga tao. Yun lang siguro, Coach. Salamat. Ayun. Napakaganda naman ang sinagot ni Ma'am Nene. Actually, yung mga rejections normal lang talaga. Pero kita nyo si Coach Nene talagang natuloy-tuloy pa rin, no? Yan talaga minsan guys ang sinasabi na lagi ka na lang bang nare-reject ng mga prospect mo at hindi sila nagpipiin sa Seekers business mo. Hindi ibig sabihin na failure ka diyan. Ibig lang sabihin na hindi mo pa nakakausap ang tamang tao para sa iyo. 'Di ba? Yes. No? Dahil sa network marketing, hindi mo naman kailangan ang marami, no? Ang kailangan mo lang ang mga taong willing na sumama sa iyo. Agree ka, Coach Nene? No? Tama po, Coach. Hindi mo kailangan yung marami. Hindi mo kailangan yung marami. Ang kailangan mo dito yung mga willing na mag-work with you at willing na trabahuin si Seacrest. No? Kaya diyan sa mga nakikinig, no? Kung lagi ka na lang nire-reject, hayaan mo 'yan, no? Kasi hindi pa sila yung tamang tao na para sa iyo, na para sumama sa iyo at humataw kay Seacrest. Darating talaga ang panahon, meron talagang tamang tao na kung saan sila po yung makakasama nyo. Kaya minsan, pag medyo masama ang loob mo dahil nare-reject ka, so araw-araw nananalangin naman tayo na makakita o makahanap ng mga prospect na magaganda o yung magsama sa atin. But then kung hindi pa sila, no? Huwag kang hihinto kasi hindi sila yung tamang tao para sa grupo mo o para sa iyo o para kay Seacrest. Yun lang talaga guys, no? So ibig sabihin, hindi yan failure.
no? Network marketing, tuloy-tuloy ka lang because rejection is a part of your business. Kaya pag nakita mo na yung mga magagandang tao na yon o yung mga taong willing na gawing si Seacrest, talagang diyan na po magtuloy-tuloy yung grupo mo, diyan na po lalaki. So, Ma'am Nene, kung ako naman tanungin mo, as a national director, ano ba yung mga challenges ko? So, nung nag-start ako, grabe naman Ma'am Nene, grabe challenging number one, time. Kasi minsan, bigla na lang may tumatawag na prospect ko. Sir, pwede na ako alas 3 ng hapon. MWF, TTH yun, may trabaho ako sa city government. Alam mo minsan ginagawa ko, nagpapaalam ako sa pinakamataas pa sa akin, may mas mataas pa sa akin kasi sa office. Pangalawa lang ako. May department head pa talaga ako, section head lang. Nagpapaalam ako minsan na mag-break ng 1 oras kasi may break man kami na 1 hour. Bigla ako magbi-break tapos magkape. Sabihan ko na lang yung customer ko o yung prospect ko, sa Dunkin na tayo. Doon na tayo magkita. Pakapihin ko. At the same time, kailangang matapos ko siya within an hour. So kita mo challenges ko, time. Pangalawa, ano yung challenges ko? Nahihirapan ako minsan lumantad sa buong publiko o yung mataong mga establishmento or mataong mga coffee shop dahil government employee ka nga eh. Ngayon, weekdays, no, minsan kausap mo yung prospect mo doon. Ikaw paano kung may pumasok na mga taong gobyerno din? Sabihin sa iyo kung kilala ka, nako ito alam niya na sa gobyerno humahataw ngayong oras. So kaya yun ang pangalawang challenge, yung government employee ka, kilala ka kasi. Pangatlong challenge na encounter ko dito, mga coaches, no, yung paano mo ipa-maintain yung subscription ng mga napa-join mo na. Kasi mabilis ako, Ma'am Nini, mag-close, no? Mabilis ako mag-mindset doon sa taong kausap ko. Kaya pag nakausap kita during one-on-one or table talk, talagang solid yan kaagad, 100% batting average tayo. Ang problema ko ngayon, minsan, paano mo sila papamintin nung iyong tinatawag na subscription fee every month? Kasi Ma'am Nene, yan ang problema ng iba. Minsan nagsasabi lang tayong mga coaches na ang dali lang yan, maliit lang ang 500. Pero sa totoo lang Ma'am Nene, kahit empleyado pa siya or kahit sabihin nating may sahod buwan-buwan, no, lalo na sa walang sahod, mahirap din minsan hanapin yung 500. Kaya alam mo ginagawa ko minsan mga coaches, alam niyo anong ginagawa ko? Kailan ka ba magkakapera? Sabihin ng prospect, next week pa kasi sir. O sige, ganito gawin natin. Kasi dito may product ako na buffer. O ibibigay ko na itong dalawang product mo. Tapos pautangin mo na kita subscription. Basta na next week, bayaran mo ako. Ito yung GCash ko. Alam mo Ma'am Nene, sa awa ng Diyos, walang palpak. Nagsasubscribe talaga sila dahil nakita din nila yung commitment ko para sa kanila na binabayaran ko pa nga muna eh. No, nung nag-uumpisa ako, yan ang ginagawa ko para dumami lang talaga. So yun, naging successful. Dumami din. But then, siguraduhin mo rin Ma'am Nene o sa mga coaches, siguraduhin nyo din na yung inyong pautangin ng subscription fee, makakabayad. Siyempre yung may mga sahod din. Yun ang ginagawa ko. So ano kasi yun eh, challenge kasi yun yung mapamintin mo yung mga friend mo na sumali, and then ito may subscription na naman every buwan. Paano mo sila aatakihin naman na talagang mapilitan talaga na mag-subscribe? Kaya alam mo yung ginagawa ko, iniiwan ko na ng product. Pag ni-remind ko, sabi ko, ito na product mo, para at least mabayaran niya na kaagad. So mga techniques lang yan minsan. Pero hindi naman applicable sa iba, sa akin. Yun ang ginagawa ko kasi alam mo naman, medyo mahirap din yung panahon, di ba? Tighirap din minsan yung panahon. Kaya yan ang magandang gawin minsan pag talagang walang-wala sila. Okay, no? Next
question natin, Ma'am Nene, no? Kasi nga, as an executive director, no, medyo meron ka na ring mga technique or tinatawag nating mga style mo sa pag-network. So, ang tanong ko naman, ano po sa tingin mo ang susi para magtagumpay sa secret business mo at yung sa mga kapwa mo affiliates? Ano po sa tingin mo yung susi para sa tinatawag nating successful secret business po? Ma'am Nene? Okay, Coach. Yung sa akin is, ano lang, una is gagawin yung basic. Ano ba itong basic? Una is, aralin ang negosyo. Siyempre, wala naman sigurong magiging successful na isang negosyo kung hindi niya alam ang isang negosyo nga pinapasok niya. Dapat basic yan, aralin ang negosyo. So, Yes. una, aralin ng company profile, the product, at the complan. Kasi pag alam yun yung tatlo na yan, marunong ka nang mag-present sa client mo, malaking chance yan na magjo-join sa business mo. At Yes. tayo kung ma-duplicate, 'di ba? Duplication man itong business natin. So isa Yes. yan at pinaka-basic lang yan, pero kahit basic yan, pinaka-importante yan na para magiging tagumpay tayo dito sa Secrest, dapat aralin ang negosyo. Kasi pag wala tayong alam sa negosyong pinapasok natin, malamang hindi tayo magtagumpay, walang sales na mangyayari, walang big Yes. network, walang mga walang mangyayari na yung mga leaders na mga power leaders na mag-create dito sa team kung hindi Yes. naman mga solid yung mga natin, yung mga grupo natin kung walang mga alam, di ba? Yes. Hindi sila solid kung yung pundasyon ba hindi strong, yung sa Tagalog yan, kung baga yung pundasyon niya sa pagiging building the network is hindi ganoon ka strong. So kailangan para magiging strong yung pundasyon at para papunta tayo sa magiging tagumpay sa Secrets dito, dapat basic is aralin muna ang negosyo. Importante yan. Then pangalawa is dapat yung consistent natin ang gagawin. Every day dapat may pinoprospect tayo, pina-follow up tayo. Kasi pag on and off yung ginagawa natin, hindi yan mag-work. Medyo matagalan tayo dyan. Kahit konti lang galaw konting galaw lang. Pero consistent ka, tuloy-tuloy na yan. Kahit napagod ka, pwede naman magpahinga, pero wag lang mag-stop. Ang importante lang dito is yung consistency natin ba para tuloy-tuloy ang ating pag do sa business natin dito. Importante din na yun ang may attitude tayo na parang seryoso tayo dito ba? Para natin yung goal natin na magkaroon tayo ng big network para kasunod na yung income, di ba, Coach? Siyempre, pag hindi tayo ginagawa natin, wala namang mangyayari na maganda dito sa negosyo. Pero pag ginawa natin yung alam natin ang gagawin natin sa araw-araw nating pag secrets, yung mag-share tayo sa product, mag-follow up, so mag-attend tayo ng mga training, parang mga ganon. So at least konti lang yan yung mga ginagawa mo, pero alignment yung ginagawa mo sa goal mo na magiging para maging tagumpay tayo dito. Bali yung action natin ba consistent na dapat alignment sa goal natin to become successful doing secret business. So yan, Coach, ang masama yan lang, Coach, ang isa sa mga ma-share ko. Yan lang, Coach. Yes.
Maganda 'yun, yung dapat naka-align yung mga ginagawa mo o yung goals mo doon sa business mo. Talagang 'yan yung number one kasi 'pag ang direksyon mo iba, hindi naman maganda 'yun 'no. So, para kay Coach Nene 'yan yung susi 'no, dapat, naka-align yung goals mo doon sa business mo. May plan of action ka at yung mga goals naka-align, which is very good naman Coach Nene 'no. Talagang ano Coach Nene 'no, talagang, alam na alam mo din yung tinatawag na, tamang paghataw kasi naka-align nga yung mga goals 'no. So basahin natin yung mga chat para sa'yo, 'yun. Sabi ni, Infinix, agree. Sabi ni Ma'am Evelyn, tama. Si Coach Alice, agree din siya. Coach Sunny, tama po and focus daw sabi ni Coach Aida. Yun! Si Sir Amor Taganas, so malakas talagang ulan dito eh. Baka hindi talaga. Sige lang, ano daw, yung signal niya okay na daw. Papasok na siya. But anyway, Coach Nini, napakaganda, no? Wow, iba ka Ma'am Nini, sabi ni Coach Rolando. May fans ka na kay Ma'am Nini. Talagang believe ako kay Ma'am Nini, marami ng fans, no? So palakpakan si Coach Nini, guys, no? Ang sa akin naman, guys, no? Sa tanong halimbawa na ganito, ano ba yung susi para sa ikakatagumpay natin dito kay Seacrest? Ako, guys, no? As a national director din at medyo matagal-tagal na sa MLM, no? Alam nyo guys, no? Um, isa lang masasabi ko din sa mga ganitong ano, pagnenegosyo. Hindi lahat ng prospect sa network marketing sasali. Hindi lahat ng prospect mo hindi yan sasali lahat, no? Hindi lahat ng napresentahan mo ay magbi-build ng network. No, hindi lahat, no? Pero hindi naman lahat kailangan sumang-ayon sa inaalok mo, no? Hindi naman lahat kailangan mag-agree, hindi naman kailangan lahat makuha mo sila eh, di ba? No, doon sa 100 prospect mo, hindi naman kailangan 'yun eh na papasok lahat, no? Kahit 5 lang doon o 2, okay na. Basta ang kailangan mo lang ay hanapin ang mga tamang tao na sasabay sa iyo, no? Yung mga tamang tao na sasabay sa iyo, yun ang susi. Hindi naman kailangan yung madami. Tuloy-tuloy ka lang hanggang makapagbuo ka ng grupo, no? Na sasabay talaga sila sa tagumpay mo. Yun lang talaga eh. Kasi hindi mo lahat ma-place, hindi mo lahat masabi na sa 100 na yun na prospect, 50 ang mapasali mo eh. Kasi nga you don't need dito na sobrang dami, no? Ang kailangan mo talaga piliin yung mga tao na kung saan may mindset na kagaya sa iyo. Ibig sabihin nun Ma'am Nene, yung mga inaalokan mo, pag nakita mong negative na sila, pag bumalik ka negative ulit, huwag ka nang magbalik ulit kasi nasasayang yung oras mo. Kasi hindi mo naman sila kailangan lahat. Hanapin mo lang yung mga tamang tao na sasabay sa'yo. Yung tuloy-tuloy lang na paghahanap ng mga tao na yun para makabuo ka rin ng grupo na pariha yung pananaw sa'yo dito sa business. Kaya yan minsan Ma'am Nene yung tinatawag na bright prospecting. Hinahanap mo yung mga tao na align yung goals at align yung pag-iisip sa ganitong negosyo kagaya sa iyo. So halimbawa, meron kang 50 prospect, huwag kang ma-discourage pag yung nakuha mo dyan, 2 or 3 lang. Ang importante, yung 2 o 3 na nakuha mo, sasabay sa iyo sa paghataw dito. Sasabay sa iyo dahil may deepest why din sila at may pangarap sa buhay, no? Kasi nga Ma'am Nene, pag pariha kayo ng mindset, no? May collaborative effort, may synergy. Pag sumama 'yon, madali kayong makabuo ng malaking team na kung saan magkakaroon tayo dito ng tinatawag na hindi lang isang tao yung gagawa, bagkus kayong lahat. Ibig sabihin yan, Ma'am Nini, yung training natin na pangalawa, mayroon siyang leveraging. So, kaya nadidevelop yung leverage na tinatawag pag yung mga tao na kasama mo ay parihan ng pananaw sa iyo. Huwag kang mag-alala
hanap ka lang ng hanap hanggang sa dumating yung 2 o 3 na sasali sa'yo na naka-align yung kanilang mga goals kagaya mo, naka-align yung pananaw nila sa negosyo kagaya mo. 'Di ba? Ganun lang yan kasimple, Ma'am Nene, no? So anyway, Yes. basa tayo muna dito ng konting mga nice, Ma'am Nene, o ikaw pa rin. Nakaka-inspired ka po, Ma'am Nene, ang lupit mo. Very good ka, partner Nene. May GLLA ka. Yun. Good learning and listening attitude according to Ma'am Aida. Marami ka ng fans. Magano ka na kaya, Ma'am Nene, next time mag-present sa ating marketing plan at saka sa product yung ating PPB, no? Tama po, Apps Alex, huwag tayo magtagal sa mga ayaw kasi meron at meron meron tayo, yan. Kay Coach Alex na nawawala. Lalo pong aralin para mas matutunan po kung paano makapagpasali at kung paano lumaki ang grupo. The future is in our hands. Salamat po, Coach Ma'am Nene. May natutunan ako sa iyo. Sabi ni Coach James from Davao, may natutunan daw siya sa iyo. At marami na tayong audience, Ma'am Nene. 31 na tayo. So, Ma'am Nene, another question na lang. Ngayon, dahil alam naman natin na naka-align talaga yung iyong mga goals, no? So, ano ba ang pangarap na gusto mo matupad kapag ikaw ay successful na at kumikita na ng malaki dito sa Seacrest business mo? So ano yung mga gusto mong pangarap na makuha kapag halimbawa malaki-laki na rin yung kita mo dito kay Seacrest? Ma'am Nene, please answer this question. Take it away, Ma'am Nene. Okay, salamat, Coach. Unang-una, gusto kong magpagawa ng house and lot na may katas ng Seacrest ba? Na-vision ko pag kumita na ako dito sa Seacrest na malaki ng income ko dito, magpagawa ako ng house and lot na yung may gate tapos yung sa pintuan sa bahay ko, pagawa ako ng parang welcome ba? So yung may nakatatak na welcome to the house of happy subscriber. Wow! Okay, ano pa? Mga ko sa dream ko na magpagawa ako ng house and lot tapos makapatravel din ako sa sa family ko at sa mga kagrupo ko, yung team ko ba? Yes. Gusto ko yung sabay sila sa team ko, Team Champions Global na mag-travel kami sa ibang bansa with my team. Punta kami doon sa ibang bansa. Yun ang isa sa mga goal ko dito. Pag kumita na ko dito sa Seacrest, then siyempre kumikita na din sa grupo natin. At saka may savings naman para pagdating sa panahon yung medyo matanda na tayo, dito na lang tayo hindi na masyadong lumabas. At least may savings na tayo para tuloy-tuloy na din ang income natin dito kay Seacrest, diba? So maganda naman sa feelings natin na may buwan-buwan pa tayong matatanggap kay Seacrest dating na matanda na tayo, then may savings pa naman. Siyempre may nakalaan doon nga mga pang emergency fund, parang ganun. So lalo tayong makatulong naman, Coach, yung goal natin nga makatulong doon sa mga kakilala natin, kapamilya natin nga lalo pa silang nangangailangan ng financial, may maitulong tayo pag mayroon na din tayo. So yun lang focus goal na gusto kong tumulong pag mayroon ako na lalo na sa financial, kasi mostly sa mga problem na encounter natin financial, diba? Yung mga mag-asawa nag-aaway dahil walang pera, yung relasyon nila sa kapwa nag-awayan dahil hindi nagbayad ng mga utang, yung nang may sakit hindi napagamot dahil walang pera, parang gano'n. So pag makatulong tayo sa kanila,
malaki na yung malaki na yung bagay para maka-share tayo ng blessing sa kanila pag kumita na tayo dito sa test. Oo. Kasi yung para sa akin, coach, pag may matulungan tayo na tao, Yes. follow lang yung blessings like ng mga financial blessings, good health, ano-ano pa. Blessings will follow na lang pag mayroon tayong matulungan. So, may ibigay lang ako example ito. Sabi ito natunan ko dito sa dati kong company na share din sa speaker. Sabi ng speaker, kung gusto kang may blessings, gusto kang may matanggap na kung baga pera ba, parang ganon, dapat gumawa ka ng paraan or dapat may matutulungan ka na tao. Sabi ng speaker, example, nagutom ka. Then tapos, di ba ang problema mo gutom? So pag mo pumunta ka doon sa isang restaurant, siyempre, kumain ka doon kasi ang problema mo is nagugutom ka. So, pag tapos mo kumain doon, nabubusog. Tapos, siyempre, nagbayad ka. Pagkatapos mong kumain, nagbayad ka. So, sino ba ang nakabigay ng solusyon sa problema mo, nakatulong sa problema mo at that time? Di ba si restaurant, siyang nagbigay ng solusyon. Yes. So, therefore, siyang naka-income, siyang may kita, siyang naka-receive ng blessings na may natanggap siya na pera kasi nagbigay siya ng tulong, nagbigay siya ng solusyon sa taong may problema na nagugutom siya. So ganun lang siguro ang kung baga ba, kung may marami tayong matutulungan, blessings will follow for us. So dito sa atin, natutuwa ako kasi nakita ko dito ang company na yung mission ng company ba na parang gusto nilang maraming mga mabago na buhay dito, matulungan. Yes. Puso muna bago pera. Parang ganun po, coach, ba na nakita ko ito na healthy community tayo dito na parang ini-impart natin sa mga kapwa natin na dapat tumulong tayo para marami tayong mga taong balik kumbaga maligaya sila sa buhay nila na may nakatulong sa kanila din. Ano na lang, blessings na lang follow po. So, yan lang po. Yun, napakaganda. Ang punto diyan, share your blessings kasi pag may na-share ka na blessing, no, lalo ka pang pagpalain, which is very good. Napakabusilak naman ng ni Coach Nene Puso at nakita mo talaga na yung sinasabi ni Ma'am Nene galing sa puso, hindi na parang inilista lang at binasa, no? So nakikita natin yung sincerity, yung sabi ni Ma'am Nene, pagtulong sa kapwa kapag meron na tayo or nakakaangat na tayo, which is tama naman yung sabi mo, Ma'am Nene. Ang goal talaga ni Sir Houston at ng Seacrest is to improve the people's lives, especially Filipinos, no, na tayo hindi maghirap, na sana itong Seacrest maging susi ng kahirapan. Which is napakaganda ng sinabi mo. Talagang marami na namang nag-chat. Basahin naman natin. So, talaga marami ka ng fans. Pwede ka na sa EDP, Ma'am Nene. EPD pala. Sabi ni Ma'am Lisa, wow, sana ako, Ma'am Nene. Si Ma'am Lisa sa Norway ito, di ba? Ma'am Sir Terso, amen. So kay Ma'am Rodora, your inspiration to all of us. Job well done. God bless. Okay. Very inspiring messages mo talaga, Ma'am Nene. From Ma'am Aida. Tama. Yes na yes po, Coach Nene. Wow, Ma'am Nene. Nasa kalooban talaga. Yun yung sabi ko sa iyo, Sir Rolando eh. Talaga galing sa puso, no? Yung kay Ma'am Nene na pagpahayag ng kanyang damdamin, no? So ako naman guys, no, kung halimbawa papalarin na tayo ay maging successful na talaga, no. Alam nyo guys, pero before that, no, meron lang akong naisabihin din sa mga kapwa natin dito affiliates at mga coaches, no.
Yung success talaga, makukuha natin yan bandang huli. Pero before ang success, marami ka pang dadaanan na hirap talaga dito, no? Sa network marketing man yan, marami kang madaanan na hirap, pero tuloy-tuloy lang. Kaya marami minsan nag-aayaw sa network marketing dahil hindi nila kaya yung pressure ng negosyo. Yung mga kadaming distractions, kadaming umaayaw na prospect. So minsan, parang nakita nila na hindi sila bagay sa ganitong negosyo. Yung pressure, hindi nila kaya yung iba nagki-quit, no? Kaya, Ma'am Nene, no, at sa mga coaches, ang nagpupunyagi sa negosyong ito, no? Yan sila ang matatag ang isip at puso, no? Kaya sila tuloy-tuloy pa rin. Kasi kapag hindi matatag yung dibdib mo dito at isip, no, yung puso mo at isipan sa pag ninegosyo ng MLM, talagang magki-quit ka o hihinto ka, no? Dahil yung iba, sabi ko nga yung pressure ng negosyo, yung pressure ng pagpa-join, yung pressure ng prospecting, diyan sila minsan napapahinto. Pero alam mo, Ma'am Nene, kapag matatag yung puso mo, matatag yung isipan mo, may goal ka dito na yung deepest why mo. Yun, sabi mo magkaroon ng bahay na welcome to Seacrest. At yun, yung iyong mga kasama, yung ka-team mo, dalhin mo sa bakasyon sa ibang lugar, which is napakaganda. Pag meron ka kasing mga deepest why at goals, kahit anong pressure, kahit ano kalaki ng pressure at kabigat ng pressure sa paghataw mo ng Seacrest, no? Tingnan mo lang yung mga deepest why mo. Tingnan mo lang yung success na maidulot o yung buhay na maidulot sa iyo ng network marketing. Pag ito'y tinuloy-tuloy mo at ikaw kumikita na at successful na dito. So hindi lang times 5 kundi times 100 yung balik. Kaya guys, no, wag na kayong pag-alinlangan or wag na kayong magtaka. Bakit matindi yung pressure sa MLM? Dahil guys, ang reward guys, pag ang pressure guys 10 kilo, yung reward naman dito guys 100 kilos. So, tingnan nyo lang yung inyong mga deepest why para po matanggal yung mga pressure na yun. Di ba? At ako naman, Ma'am Nene, kung papalarin, no, I want also to go to trip USA to be with Michael Jordan. Idol ko siya eh. Magpa-picture ako doon kay Michael Jordan sa US. Gusto ko din pumunta sa sa president ng Russia. No, magpa-picture sa kanya at sabihin na idol ko din yun eh, hintuan mo na yung giyera. So gusto ko rin, Ma'am Nene, pumunta sa 7 wonders of the world kung papalarin. So ibig sabihin, Ma'am Nene, yung akin parang pansarili Pero yan kasi yung pangarap ko na pag kumita sa isang MLM, subukan ko nga, puntahan ko yung pinaka-idol ko sa buong mundo at mag-spend kami ng isang dinner at saka magpa-picture sa kanya. One of my dreams yun and lastly, dream ko din sana yung sumakay tayo sa isang yung barko na malaki na 1 month tayo doon, yung tinatawag na ng cruise ship, international cruise ship. Maganda kasi yun ma-experience eh. Yung wala kang ginagawa, yung lang sa barko, pasyal-pasyal for 1 month. Pero hindi naman yan imposible kasi may mga trips po tayo dito sa Seacrest. So anyway, Ma'am Nini, yun lang din sa akin, no? Kaya guys, kung may pressure ngayon sa networking, pressure ngayon sa ginagawa nyo, tuloy-tuloy lang, dapat may matibay na puso at damdamin. Tingnan nyo yung inyong mga deepest why. Tingnan nyo yung inyong pamilya. Tingnan mo yung dreams mo na pwedeng ibigay sa iyo. Kasi guys, nag-research ako sa internet. Who are the top 10 businessmen in the whole world? Yung mga personal na kinita, sa personal lang na kinita. Alam nyo kung sino? 5 doon guys, mga tinatawag nating mga network marketer o itong mga networkers. So,
napakalaki ng makinita nila and abnormal yung kitaan nila guys. Kasi pag sa negosyo na tradisyonal, kikita ka 1 million, ganyan, mabibilang mo. Pero yung makinita nila guys, which is i-plus ko sa next EPD natin, top 5 richest billionaires sa network marketers, no? Grabe guys. In-interview sila sa isang podcast sa CNN. Alam nyo guys, yung 5 doon guys sa na-interview mga network marketer. And yung traditional business kumikita ng $1 million a month, yung sa kanila guys, times 3, times 4, times 5. Grabe. Kaya itong MLM guys, pag inyo lang itong bigyang halaga at talagang pag nakabuelo na yung network dito o yung kitaan mo, talagang makakasabi ka guys na abnormal talagang kitaan sa MLM. Dahil abnormal siya dahil hindi lang siya times 1, times 2, kundi times 10 yung balik sa iyo pag ikaw po ay nag-harvest na dito. Dahil nga doon sa pressure, tuloy-tuloy ka lang, then pag nag-harvest ka guys, 10 times. Grabe yun guys. Parang hindi ako makapaniwala na yung mga billionaires pala na personal, yung personal income, networkers pala ang top 5 doon. Grabe, no? So, yun yung mga dreams natin. Anyway, Ma'am Nini, no, malapit na mag-alas 8. So, just a few lines of motivation. Paki-motivate naman, Ma'am Nini, ng mga nakikinig. Take it away. Ganito lang guys sa ating as affiliate member nito kay Secrest na tuloy na lang tayo gagawin natin ang negosyo kahit mabagal man, sometimes nating ginagawa ng bali kung resulta ng gusto natin, kahit kunti lang galaw, basta tuloy-tuloy lang, hindi lang tayo magpa-apekto ng mga negative diyan sa labas. Focus lang tayo sa goal natin at saka yung yung time natin dapat i-manage natin yung time. Bigyan natin ng time yung sa negosyo para yung ginagawa natin everyday, sa sinasabi ko kanina, dapat alignment yung ginagawa natin sa goal natin, lalo na sa business kay Secrest. So, yun lang coach, bali tuloy-tuloy lang natin gagawin ang negosyo. Hindi tayo paapekto sa mga negative dyan sa labas kasi kita ang nakakita ng magandang opportunity dito kay Secrest. Si Secrest ay blessings given na siya sa ating lahat na gagawin na lang natin. Given na lahat. Maganda ang product, supportive talaga ang company, maganda ang complan, given na lahat. So, tayo na lang ang kulang. So, yun lang siguro coach at maraming salamat sa lahat ng mga nandito na nakikinig sa podcast. At God bless po sa ating lahat. Okay, yan. Palakpakan virtual clap naman kayo guys. No, virtual clap tayo kay Ma'am Nene. Basahin natin yung mga comments sa iyo, Ma'am Nene. Thank you so much coaches for so much inspiring stories and sharing from Ma'am Rosalinda. Sama-sama, tuloy-tuloy at sabay-sabay tayo. Okay, tama po from Coach Sunny. And Phoenix, grabe namang dream yan sa akin. Wow, dream big talaga. Sama mo ako sa pag-tour mo. Yes naman, Ma'am Aida. Yes, hopefully from Infinix. Yun kay Coach Rolando. Marami nang naghabol kay Coach Alice. Thank you. Nice naman Ma'am Nene. Galing-galing ni Ma'am Nene. Thanks sa mga messages. Yun, just got home, Coach GM. So anyway guys, no, napakaganda ng mga motivation ni Ma'am Nene. Yung sa akin lang guys, marami na rin akong nasabi. Yung sa motivation part naman, ito lang ang tandaan natin guys, no. Sa panahon ngayon guys, no, kahit hindi muna sa pangarap mo, ito ginagawa mong Secrest, kahit wag muna sa pangarap mo, kasi nga konti pa lang kita mo. Kahit muna guys, para lang sa panggasolina, para sa pambili ng ulam, pambili ng bigas, pang-load, pangbaon sa anak. Guys, kahit pang-saing guys, pang-ulam lang muna, gawin niyo si Secrest guys, no? Para meron kayo, no? Grabe guys, tingnan niyo, ngayong end of the month na to, kalaki ng mga kinita ng mga coaches, kalaki ng kinita namin. Sa akin guys, malaki na kasi yung 16,000. Yung 18,000 na kinita ko ngayon, malaki na kasi.
Ewan ko sa inyo kung maliit yan. Pero sa akin guys, tingnan nyo ha. Sumasahod ako 60,000 a month kasama yung bonus ko. Pero mas malaki pa siguro konti dyan pag tinuos lahat. 60,000 a month guys, sumasahod ako. Pero hindi talaga ako nawawala ng pag-asa na yung financial freedom ko talaga maabot ko pa. Dahil nga guys, yung 60,000 na yan, yung binabayad ko sa credit card ko buwan-buwan, 25,000. 25,000 na makin mo yung credit card pa lang. Eh yung sasakyan ko hindi gagana kung walang 500 yan. 500 every 2 days. So sa 14 days, no, nasa 7,000 yan. Grabe, oh, magkano na yun? 32,000. Guys, yung pangbayad ko naman sa internet ko, yung kain natin araw-araw sa pamilya natin, pagkain pa ng mga aso, pusa, lahat-lahat guys. Yung sinasabi ko kahit hindi muna sa pangarap mo, kahit sa pang-araw-araw mo muna nagastusin para may pangbayad ka. Mangarap tayo kahit doon lang muna sa simpleng paraan. Yung mairaos ang weekly expenses. Mairaos ang pang-araw-araw na pangangailangan at walang makakaraos na iba kundi yung weeklyhan mo kay Secrets at yung monthlyhan mo. Kaya kung pwede lang, huwag kang tumigil ng mag-prospect. Pag ikaw po guys, no, na-reject niya, huwag kang mag-alala, tuloy-tuloy ka lang dahil ibig sabihin hindi pa siya yung parang tamang tao na para sa iyo, para sa business mo. Dahil pag tuloy-tuloy ka at nananalangin, bibigyan ka ng Diyos, i-guide ka niya sa mga tamang tao na kahit hindi marunong matuto para maging kasama mo dito sa Seacrest. Kaya guys, kahit sa pakunti-kunti mo ng pangarap sa buhay, yung araw-araw mo na pangangailangan, yung munang pangarapin mo dito. Siguro sa inyo guys, maliit yung 10,000 na kita buwan-buwan o yung weekly o yung kinita ko ngayon na 16,000 baka maliit sa inyo. Pero sa akin guys, sobrang laki na po yun guys kahit mag-monthly lang ako na ganun. Bakit? Dahil nga sabi ko sa inyo guys, yung bills natin, yung konsumo sa pamilya, yung wala kang maibigay sa asawa mo pag humingi, nako, lagot ka dyan. Mag-aaway pa kayo. Kahit doon lang muna guys sa munting pangarap sa tahanan na mairaos mo yung pangangailangan ng pamilya mo, gawin mo si Seacrest araw-araw para mairaos mo yung pangangailangan ng pamilya. So salamat guys, salamat sa mga nag-attend. Ano masasabi nyo sa podcast natin? Please react naman dyan. No? Yan, maraming reaction. Yes, malaki na yan coach, bawi na po coach GM talaga. Yes, kailangan lang talaga may pagkain sa hapag every time. Yan, kakain ng family mo. Tama ka Infinix, yan yung gusto ko sa iyo. Pamilya, coach, thank you. Dream big and do it para maabot mo ang pangarap na yan. Coach Rodora, yan, galing din ni Coach Rodora, no? Yes po, Coach Alex, learnings po, Ma'am Evelyn. Maraming salamat Coach Alex, Coach Nene, and to all. God be the glory. Yes, Coach, araw-araw na kailangan allowance ng estudyante, makahanap ka talaga ng tamang tao. Very inspiring at maraming natutunan. Yes, Coach Rolando, the best yan, kahit yung pangbaon lang ng anak mo. Thank you, Coach Liz. Yon kay XRHW, Alan Kiano. Slowly but surely. Magaling. Thank you so much, coaches. Coaches Kabonsi, salamat sa pag-host. Coach Nene, salamat. Guys, sa susunod na podcast, Coach Nene, closing statement na lang, ibalik natin kay Coach S para sa EPD. Closing statement mo, Coach Nene. Maraming salamat sa mga lahat ng mga nag-attend sa podcast. Tuloy pa rin tayo mag-attend sa ating regular presentation sa ngayong gabi. Sana tuloy-tuloy na rin tayong gagawin natin ang negosyo. God bless us. Salamat. Salamat, Coach Ace. Balik namin sa yung hosting. Huwag na kayong umalis, guys. Our EPD, no, susunod na po. Coach Ace,